Yo! What's up mga kamaster? Magandang umaga po. Sa video na ito, samahan niyo po ako at meron po tayong gagawin na naman na DIY, kumbaga DIY. So, dito sa bahay, meron po kaming sirang rice cooker. No? Sirang rice cooker. Ito po. Yan. Yan po yung sirang rice cooker natin. At yung sirang rice cooker natin, gagawin po nating electric stove, no? Gagawin po natin yan at napakadali lang po nito. Samahan niyo po ako sa paggawa nito at sana ay matuto po kayo kung paano ko gagawin ito at sana ay gagana din ito. So tara, let's go mga kamaster. Ayan mga kamaster, lilinisan lang natin sa loob para wala yung mga alikabok at mga kalawang na naipon bago natin baklasin ito. Tara. Natanggal ko na po pala yung cover niya at ito po yung gagamitin po natin, itong nasa gitna. Ito po yung magsisilbing heater niya. Kakabitan lang natin ng wire to at lilinisan muna natin bago to kabitan. Tara mga kamaster. So ayan, natanggal na po natin yung mga screw niya at lalagyan na po natin to ng wire. So samahan nyo ako mga kamaster para malaman nyo kung ano ang wire na gagamitin natin dito. Ang ginagamit ko pala na wire dito ay yung wire ng sira kong aerator o sa ating palaisdaan na hindi na gumagana ito. At wala pa po akong balak na i-repair ito, kaya itong wire na lang ang gagamitin natin. At di ko pinuto lahat ng wire at nagtira lang ako ng konti para naman pag ni-repair natin to sa susunod, meron tayong makakabitan. At dito naman ginagamit ko lang yung lumang wire ng rice cooker mismo para sa pagkabit ng mismong heater, kasi pag maliit yung ginagamit natin na wire baka di kakayanin at magkaproblema pa. So ito lang ang gagamitin natin bago natin kabitan ng mas maliit na wire para sa saksakan. At dito lilinisan ko lang yung pagkakabitan natin ng wire. Tatanggalin lang natin yung mga kalawang na nakadikit bago natin lagyan ng wire para dire-diretso na po tayo mga kamaster. At dito nga po pala natin ikakabit yung wire. Wala na pong iba dyan, yan lang po talagang dalawang mahabang paa. At sa pagkakabit naman mga kamaster, dapat sa dulo talaga ng dalawang paa at huwag sa gitna para hindi kayo makuryente o di mag-ground yung heater. Pagkatapos nating lagyan ng electrical tape, ikakabit naman natin yung mas maliit na wire para sa saksakan. So ayan guys, natapos na po tayo. I-test natin